Oo, eh. Kung basic na ning. Siya ta dyan ko. Sige, matindi ka pass niya. Siya tayo yung pass ko. Uy, Bumog mga no. 6 na ko. 16 race. Oh, mana. Oh, grabe Yo, ko siya. wait, dali. Aray kayo. Wala, uy. Ikaw na may bilis siya. Lami mana siya. Mura na nag-juice. Istingi ba po sa Sarap, big. delicioso. Sa noon. Wala na tayo eh. Wala na. Wala na. Pins! Ay, kabula ka. Apa? Ako ba? Ako? Na, wala na no. Chip in na. May nasin ko sa dali. Wala na. May isa kalipo na ko dali. 100 naman nga ako. Imo daw. Ako na ipalit daw. Ah! Sige na lang. State na babae bitaw niya ako. Kusog na ka mo gasto. Wala ba yun na siya? Wabi tulo ko ito siya galing. Oh, Ano ano yung kwarto ta? Ano na tayo ko eh? Oh, ito kwarto. Yawag! Lah, kabibo. Musta naman mo diha? Oh, ikaw na shot tayo. Okay. Sabi tayo diha. Wala tayo. Ang isa ko ba? Buto na akong kanto. Sige. Ingon, mangi! Suka-suka man lagi! Ako ni chat, ako ni. Ay, nag-shot. Ay, puyo. Ayaw! Ayaw bug na ka. Ang ubog! Natulog na! Mga gaw. Pasa ko gaw. Oh, ano na pag gaw? Pasa ko gaw. Imo na gid ni. Pasa ko gaw. Sige naman kagpas. Grabe naman ang pass niya, ti. Mura mo kag siya. Atan mo siya. Pinaniwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na sa'yo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo Basta kaya ba yun? na ikaw Sige, wag ka na